Magandang umaga mga bata. Ang asignaturang ating pag-aaralan para sa araw na ito ay Edukasyon sa Pagpapakatao 2, nasa quarter 3, week 4 na tayo. Ang ating paksang-aralin ay pamaya ng malinis at maayos. Ang layunin para sa araling ito ay nakikibahagi sa anumang programa ng paaralan at pamayanan na makatutulong sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan sa pamayanan at bansa. At naipapakita ang pakikiisa sa mga programa ng paaralan at pamayanan na makatutulong sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan sa, pamana, sa pamayanan at bansa. Okay, bago tayo magumpisa sa ating aralin, nais ko munang bigyan ng pagkilala at pasasalamat ang sumulat ng module na ito mula sa Divisyon ng Paranyake. Maraming maraming salamat po. Magbalik-aral muna tayo sa ating nagdaang aralin. Lagyan ng check kung nagpapakita ng pag pasasalamat sa karapatang tinatamasa at X naman kung hindi. Una, sumusunod ako sa payo ng aking mga magulang. Ang sagot ay, check, tama. Okay, sunod, nag-aaral ako ng mabuti. Magaling, check din. Okay, yung dalawang yan, yung sumunod sa payo ng nanay at nang magulang at mag-aral ng mabuti ay isang paraan ng pagpapakita ng pasasalamat sa mga karapatang tinatamasa nyo bilang isang bata. Pangatlo, inihuhulog ko sa alkansya kapag may sobrang bariya. Check! Mahusay! Pangapat, hindi ko hinahayaang matapon ang mga kanin mula sa aking tinggan. Magaling! Kasi diba, sabi nga ng mga matatanda, ewan ko kung narinig nyo na, nung bata pa kasi si teacher, lagi yan sinasabi na bawal magtapo ng kanin. Kaya dapat walang nahuhulog na kanin pag kumakain. Kasi ang sabi ng matatanda noon, isang butil daw, isang paghihirap ang katumbas. Kaya kailangan uh, maing, maging maingat tayo sa pagkain natin. Okay. Panglima, hindi ko na ginagamit ang damit na, su na nasuot ko na at nagpapabili ako ng bago. Nagpapakita ba to ng pasasalamat sa tinatama sa mong karapatan? Hindi. Kaya, eh, Kahit nasuot mo na, kung maayos pa naman at pwede pang pakinabangan, maaari pa itong labhan ulit at magamit. Ngayon naman, may babasahin akong diyalogo sa inyo. Okay, unawain ang diyalogong aking babasahin. Ang pamagat ay Pamayanan Ko, Pamayanan Mo ni Arlene M. Nebres. Habang ang magkapatid na Lito at Lita ay sumasagot ng kanilang module, napansin ni Lita na nagkalat pa ang mga papel at balat ng sandwich sa sahig. Lita, Lito, naririto pa, naririto pa rin pala ang mga kalat natin. Bakit hindi mo iniligpit ang mga yan kahapon? Sagot ni Lito, pasensya na ate, nanood ako kagad ng TV pagkatapos nating mag-aral. Wag ganun, Lito. Dapat panatilihin pa rin nating malinis ang ating paligid bago at pagkatapos natin sa mga gawain. Sagot ni Lito: Ano ang ginagawa ni Nanay sa ibaba? Bakit may mga bagong tanim siya sa mga lumang plastic bottle? Sagot ni Lita: May proyekto si Kapitan sa ating barangay upang mapanatiling maayos at malinis ang ating lugar magkakaroon ng paligsaan sa pinakamalinis at magandang sitio kaya't sinanay ay tumutulong tatandaan mo lito na ang malinis at maayos na pamayanan ay nagsisimula sa tahanan Sige ate. Bilisan na natin ang pagsagot sa mga module para makatulong tayo kay Nanay sa paglilinis at pagayos sa paglilinis, pagayos at pagpapaganda ng ating tahanan at barangay. Yan ang dialogue na ng magkapatid na sinalito at Lita. Okay, ating tandaan ang, pag, ang pakikisa sa iba't ibang programa ng pamayanan para sa pagpapanatili ng kalinisan at kaayusan ay nagpapakita ng pagmamalasakit sa kapaligiran ng ating pamayanan at bansa. Siyempre, pag tayo ay tumutulong, nakikiisa sa mga proyekto katulad ng kalinisan, siyempre maglilinis tayo sa ating bahay. Sabi ko nga sa inyo sa nagdaan nating aralin, pag tayo ay, uh, pag hindi natin kayang tumulong na linisin ang ating buong komunidad, makakatulong pa rin tayo uh, o makakaambag pa rin tayo sa kalinisin ng komunidad kung lilinisin natin ang sarili nating mga pamamahay. Okay, ang loob at labas ng ating bahay. Surihin natin ang mga sumusunod. Iguhit ang bituin sa iyong sagutang papel. Kulayan ito ayon sa kung gaano mo kadalas ginagawa ang sumusunod na gawain. Gamitin ang pamantayan sa ibaba. Okay. Pula pag palagi mong ginagawa. Berde pag paminsan-minsan kung ginagawa o mong ginagawa at dilaw kung hindi mo ginagawa o hindi ko ginagawa? Okay, sasagutan ko to ayon sa aking uh, mga ginagawa. Kayo, sagutan nyo din dyan sa sagutang papel nyo kung ano ang pipiliin nyo dyan na kulay ng mga bituin ninyo. Okay. Para sa una, itinatapon ko ang basura sa tamang lalagyan. Okay. Kung palagi niyong ginagawa ang ikukulay niyo pula. Ako dahil lagi ko naman ginagawa kaya pula ang ikukulay ko sa star ko. Okay. Depende sa inyo kung ginagawa niyo lagi pero dapat yan lagi niyo yung ginagawa para mapanatiling malinis ang ating paligid. Pangalawa, ibinubukod ko ang mga basurang nabubulok at di nabubulok bago ko ito ilagay sa tamang lalagyan. Okay, lagi mo bang ginagawa? Paminsan-minsan o hindi mo ginagawa? Okay, ako ginagawa ko lagi kaya red ulit ang ikukulay ko. Depende sa inyo kung ginagawa nyo ba o hindi. Okay, di ba sabi natin magandang nakahiwalay sila? Kasi may mga hindi pa hindi nabubulok na basura, basura na pwede pa nating mapakinabangan ulit o magamit ulit. Sunod. Tinatakpan ko ang mga bagong tanim sa bakuran. Ito, dahil wala naman akong ganong tanim, minsan ko lang to ginagawa. O, wala namang maling sagot. Depende sa kung anong kung, ke, kung ilang beses mo ginagawa kung madalas, paminsan-minsan o oh hindi. Okay. So, green lang ako dito kasi wala ako gaanong uh, halaman sa bahay. Pero kayo, dahil baka meron kayo dyan mga halaman-halaman, pwede niyo yang gawin. Yung takpan yung bagong tanim. Bakit tinatakpan yung bagong tanim? Kasi, minsan, yung mga bagong tanim yan yung kinakain ng mga insekto o kaya yung mga manok-manok uh, dyan na gumagala. Pinutuka-tuka nila yan. Kaya para lumaki sila, tatakpan mo muna pansamantala. Okay. Sunod. Sinusulatan ko ang mga pader ng aming kapitbahay. Okay. Yan ay hindi ko ginagawa. Kaya ang ikukulay ko ay... Uh, dilaw. Okay. Hindi ko ginagawa yan. Kaya dilaw. Kasi masama yun. Dudumi yung paligid ng inyong kapitbahay. Okay, panghuli, ibinabalik ko sa lugar ang mga bagay na ginamit ko. Ayan, lagi ko yung ginagawa. Kaya, ang ikukulay ko ay pula. Ayan. Magaling. Ngayon naman, para sa tayain natin, Basahin ang mga sumusunod na sitwasyon. Piliin ang letra ng nararapat mong gawin upang maipakita ang pakikiisa sa kalinisan at kaayusan ng pamayanan o ng tahanan at pamayanan. Okay, bibigyan ko kayo ng limang segundo para sagutan ang bawat tanong. Una, isang araw sa iyong paglalakad ay nauhaw ka bumili ka ng isang bote ng mineral water sa tindahan pagkatapos uminom ano ang dapat mong gawin sa pinaglagyang bote ng tubig A. Itatapon ko sa daan B. Maghahanap ako ng tamang basurahan C. Ilalagay ko sa bag at sa bahay na itatapon Pangalawa, ano ang dapat mong gawin sa mga naipon mong mga kalat? Ano ang dapat mong gawin sa mga naipon mong mga kalat? A. Ipunin at susunugin. B. Ilalagay sa tabi ng bahay ng kapitbahay. O letter C. Walisin, ipunin at ilagay sa basurahan. Sunod. Pumunta ang pinsan mo sa bahay nyo upang manghingi ng mga basyong bote na gagamitin sa isang proyekto. Ano ang sasabihin mo sa kanya? A. Bibigyan ko siya. B. Paaalisin ko siya. C. Itatapon ko na lang ang mga bote. Okay, pang-apat. Nakita mong natutuyo na ang mga tanim na halaman ng iyong nanay. Ano ang gagawin mo? A. Bubunutin ko ito. B. Pababayaan ko ito. Itong lalong matuyo. O letter C. Didiligan ko at aalagaan upang mabuhay. Panghuli, ang malinis at maayos na kapaligiran dulot ay kalusugan ng katawan A tama B mali C hindi Ayan Okay sunod Sunod Para sa ating likain gumupit o gumuhit ng larawan na nagpapakita ng pakikibahagi at pakikiisa sa mga programa na nagpapanatili sa kalinisan at kaayusan ng pamayanan at bansa. Okay. Ngayon, pagtapos nyo ng sagutan ang tayain at likain na atin, ma maaari nyo nang punan ito ng larawan, picturean at isend sa ating messenger GC. Magandang araw mga bata!